बोले? क्या बोले? Hello! Welcome to Miracle Garden. Nandito kami sa Miracle Garden. Ayan o. Ang gaganda. Live tayo sa Miracle Garden. Oh, naka-live to, naka-live. Kasi ano pangalan ka? Malin. Diyan naman yan eh. Oh, naka-live ito. Ay, live ba? Ay! Maganda ako dyan? Of course. Paano ka nakapag-live? Data. Ako na na. Tinry ko. Ewan ko lang kung. Kailan haggard na ako sa dumating. Ayun. Na, libre palot. Miracle Garden. Pahinga muna, anak. Naiihi talaga. Ang daming tao. Miracle Garden. Parang kukunin mo sa smart mo. Ano, game na ulit. Saan tayo? Sa taas tayo, ah. Saan ba yung taas na yun? Nakalimutan na nga. Ito. Saan nakayatan yan doon? Ito ang akyatan, oh. Halika na. Dito tayo. Punta kami ng Miracle. Ay, taas. दीदी अपनी भी मटे स्क्रीनिंग के सारे Sabi ko sa Kipain, so una. Saan ka, diba? Apa? Yan yung napintas na eh. Ay! Uy, nalalo ka. Ang propansin? Try ko lang kung makakunik. Hi! Ay. Sorry. Hello. Welcome to my YouTube channel. Elepante ba? Saan ba tayo? Oh, hindi pa ito yung sa atas no. Saan ba yung ano? Di na tayo, wala na akyatan dito, ano ka ba? Hindi, meron pa. Dati kami umakyat. Sige, umakyat ka doon. End of the road. End of flowers. Even flowers. Abi, wait kayo. Hello. Welcome to Miracle Garden. Miracle Garden po. Taga ano ka? Pangasinan, Ano to yung Pangasinan? Pusorobio. Ay, mga tarima. Mga talong. Ano to ka Dubai? When? Sorry, Talong, apa ka kabayan ni?
Saan na yung mga kasama ko? Hello, hello. Tara, tara na. Galang na tayo ng mall. Para sabay na uwi. Ba yun? Oo. Saan pa tayo? Uwi na nga. Mag-mall na lang tayo. Ulit. Daming tao. Doon. Kainin. Ay, Tagalog. Ay. Dear lady, Merry Christmas. Es ano ba yan? excuse me. Merry Christmas to all. Welcome to my YouTube channel, Ima TV. So, ang ganda dito ng mga flower. Oh. Hindi pa natin nalibot eh. Laki din, hindi kaya. Hindi mo kaya? Sa paa. Ano, retreat ka rin? Retreat na! Retreat ka rin? Ayan oh. Miracle Garden. Miracle Garden tayo. Maju lagi. Wala akong paano bang maglagay ng jacket. Practice lang. Dito sa Miracle Garden. Comment, magbibigay ako ng banana 10. Basta comment lang kayo. Doon sa ano Welcome to Miracle Garden. Hello. Hello everyone. Welcome to Miracle Garden. Hindi sila sumama ni Nancy. Uy, naka-live ako. Pwede. May nag-comment kanina eh. Pwede pala. Hindi, ano ang mga yun. Dito naman tayo, May sumasayaw, oh. May sumasayaw na mama. Mama,
Senin altına pogo. Hello. Simone, dobbiamo uscire ancora. Divine, dito lang ako ah. Divine. Saglit ah. Maglilibot lang ako saglit dito. Napauwi ko sa may itim na sipado. Pero Hello guys. Welcome to Miracle Garden. Mainit na. Dito ako sa Miracle Garden. Comment lang kayo. Bigyan ko kayo ng tag 10. 10 banana. 10 banana. dapat pakalbuhin mo yan. Oy, di ba? Nasaan na Evo, siya? Milano, questa tipo mi serviva il qualcuno che prende il telefono. Sì, Nasi parada? Oh, ano sila? Nakipila. Nam para ka doon. Oo. Bigyan ko daw sila ng jacket. Ha? Yung nanonood sa akin, bigyan ko daw sila ng jacket. Bigyan ko daw sila ng jacket. It means, ay naman yun. O yung jacket, yung, ano hindi naman ako Hindi naman ako si Kuya welcome. Hindi, mag-comment lang sila. Bigyan ko sila ng 10 subscribes. Oo, mag-comment lang kayo. Mag-iwan kayo ng bakas, bibigyan ko kayo ng banana. Napagod si Divine. Ayan oh. Pasyal tayo sa Miracle Garden. Pasyal tayo sa Miracle Garden. Pagod ako. Live tayo sa Miracle Garden. Comment kayo.
Yung bigla ako po sa tay. Yung mama kanina hindi na enjoy sa'yo ah. Gusto niyang kumuha ng remembrance. Bahala ka dyan. I-live kita. Saan sayaw ka? Dali! Live ito, live! Para ano... Magsalita ka naman ah. Welcome to my live. Ay, hindi pala. Wala eh, kanina mainit ko tonight. Ha? Hindi na kasi pwedeng ano. Kaya lag ko na lang. Flex me. Hello! Comment lang kayo at bibigyan ko kayo ng tag 10 subscribes. Tag 10 subscribes po. Dapat masigla ka, te. Hindi, ikaw. Ganon. Pagka ka na, diba ba dapat pag nagpa-vlog maingay? Oo, kaya mo. Hello, hello! Dapat Ganon. kalog ka. Ito nga. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe to my channel. This is Ate Emma channel. Welcome and subscribe. And click the bell notification. Pila-pila na eh. Ha? Huwag nang paya si Ren. Man, video-video ka tayo. Video. Ano ko pilat man? Alam tayo sarili mo. Ay, ay. Dami video ay may pila. So, ano, gano'ng ilibot na ako may. Alam tayo sarili mo. Tama. Ano ito kung ilan na? Amat ini dia. Dia mau dia. Apa baca dia?
ये है असली खुशी कि बच्चे को गोद में लिया होगा زوارنا الكرام، يمكنكم الآن زيارة حديقة دبي للفراشات. تفتح الحديقة أبوابها يوميا من الساعة 9 صباحا حتى الساعة 6 مساء. يمكنكم الوصول إلى الحديقة من البوابة رقم 2. تباع التذاكر منفصلة عند المدخل الرئيسي لحديقة دبي للفراشات. آملين أن تستمتعوا بجولتكم. Dear guests, you can now visit Dubai Butterfly Garden. It is open daily from 9 a.m. until 6 p.m. You can access the garden from gate number 2. Separate tickets are available at the main entrance of Dubai Butterfly Garden. We hope you enjoy the tour. Ah, doon pa yata sa loob. Wala na sa loob, di ba? Oo, sabi niya, apurahin baka nagpipicture lang pa dyan. ऐसा गंगा नहीं बनने के سيداتي وسادتي، Hello! نود إعلامكم عن توفر حافلات RTA من دبي ميركل جاردن إلى مول الإمارات وبالعكس كل 20 دقيقة. محطة الحافلات موجودة بالقرب من البوابة رقم 2. Live po tayo sa Miracle Garden. Ladies and gentlemen, the RTA bus is available from Dubai Miracle Garden to the Mall of the Emirates and vice versa every 20 minutes. The bus station is near gate number 2. Ay, saan na? Ano bang number na yon, Mimili? Ah? May load ako, tawagan mo. Oh. Nawawala na yung Ayan na pala, oh. Nawawala na yung Umihi ako, ate. Oo, nandun mo. Oo. Uwi na tayo. Saan tayo? Ha? Malaki na. Halika na. Namaste. Hello! Manood na kayo. अगले नीचे पता अगले नीचे पता Abot ko ba ito na 2 hours? Yes, sarap naman. Bahala kayo dyan. Subscribe nyo yung
Ay ano, mag-iwan kayo ng bakas. Tigsa 10. Tigsa 10 subscribes. Tigsa 10 subscribes. Magbibigay ng ayuda si Ate Ima. Mag-iwan lang. per like. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Sabi niya, Bahala kayo dyan. where's the exit? Hindi, lahat ng malilit ng... Don't know how to, you don't know how to Oh, oo, naka-live sa ano, sa YouTube channel. Hello! Ay, mag-iwan lang kayo ng ano, bakas at bibigyan ko kayo ng tig sa 10 subscribes. Pa-subscribe niyo si Ate Ima, Ate Ima TV. Mahirap pala pag may isang vlogger. Walang inaatupag kundi mag Out po, shout out. Oh, shout out. Shout out. Shout out te, shout out. Oh, sige. Ano ko? Shout out, shout out te, Shout out shout daw. out. Shout out daw sa mga daanan. Hindi. Yung mga maliliit na vlogger, yung mga maliliit na bahay, inaayudahan ni Ate Ima. Binibigyan ng 10 subscribes. Hi! Ano na? Bye! This is the last. Uwi na kami. Punta na naman kami sa ibang. Sa mga malilit na vlogger, inaayudahan ni Ate Ima. Uy, asan na yung ano ko? Ano yung, saan ko ba iniwan yung ano ko? Di ba dito yun? Ayan mo na yung chips mo. Chips mo Hindi, yun, tubig. diba? Gusto kong uminom ng tubig. Tayo sa mall. Bahala kayo dyan. Itong mga mayayaman na kasama ko, oh. Hayaan ko na daw yung chips ko sa katubig ko doon sa entrance. Alay, garutay mga ito. Hello! Paalis na kami. Paalam na sa Miracle Garden. Ayan. Paalis na kami. Papauwi na. Bye. Bye-bye na. Tawag niya pa ka. Yan na, no? Wala na. Bakit nga eh? مركز المهندس يا Kami na mama, gano'n na kami. Kami tatlo. Doon sila sasakay. Ano, pupunta kami ng MO, tapos pupunta pa kami ng Dubai mo. Ano na? Saan na? Tara, Dubai Mall na lang ako. Dubai Mall na lang. Sabi mo naman, try to nila dun tayo. Ano, hindi ba iisang sakay natin? Ha? Dubai Mall na lang, balik tayo dun. Oo nga. Kung kumain ng miso, Saan tayo? Ayun ang